guys, welcome back again. Thank you sa nag-subscribe sa aking YouTube channel. So soon marami na rin tayong subscriber. So ito pala yung binili ko sa mall kahapon na isang mini ceiling fan para sa alaga kong puppy. So maganda ito kasi maliit lang at matipid sa kuryente. So sa box merong 4 na blade, tapos ito yung kanyang parang lalagyan ng blade. So maganda siya, maliit lang yun. See, from Unitech ata ito eh. Yan. So try nating subukan. Mahaba naman siya guys, parang nasa 1 meter ata ito eh. Yan. Sige, wait, try natin. Easy lang yung pag lagay ng blade sa mismong body ng mini ceiling fan. Ayun. Next naman, kailangan mo lang talaga siyang perasahin para mas dumikit talaga siya dun. Yan, next. Yan, kailangan ng push talaga. Then the last one. Yan. So see, maliit lang talaga siya guys. Mag-ita na talaga ito. Tapos parang 7 watts lang ito. At least kahit buong araw niya siyang i-on, matipid lang siya sa kuryente kasi maliit lang siya. So ito yon sa Unitech. Tapos dito sa box, mga description niya, kung saan galing, kung ano yung mga condition niya. Ito is 7 watts lang siya. Tapos meron siyang 230 volts. So guys, ito na po yun siya pag umaandar. Super liit. Thank you for watching. Bye!